Good day, Cyclist and Girlybiker. Today, I'll show you the two types of handlebar. Handlebar is the flat handlebar. Ginawa ang flat handlebar upang mas maging agresibo tayo sa ating pagtitrail. At ginawa rin ito para nasa attack position na tayo agad. Maliit lang ang space nito at mas mahaba ang may backswing. Ang pangalawa namang types ay ang backswing. May payo siya or may konting wheel lang. So ginagamit siya para maging relax ka sa long ride. Etong ginagamit ko, etong flat handlebar, ginagamit ko siya kasi nagtitrail ako, nag-long ride din naman ako, pero kaya ko naman. Kasi depende yun sa sa lakas ng katawan mo eh. Kung kaya mo ng flat bar, sa long ride, go. Pero kung yung gamit mo naman ay may back sweep, kaya mo sa trail, edi go. Depende yan sa kakayahan ng tao. Kaya ikaw rin masasabi mo rin sa sarili mo kung anong mas okay sa'yo. Kasi para sa akin, etong flat bar, kaya ko naman to eh. Pero magpapalit ako ng handlebar, gagamitin ko yung back sweep. Para lang matry ko. Pero so far, etong flat bar ko, ginagamit ko na siya for 2 years. Ginagamit ko siya pang trail, pang long ride, pang short ride. Kalahatan, kayang-kaya naman. Depende rin lang talaga yan sa lakas ng katawan mo. Kabit na natin ang handlebar. Ito ang stem na nagko-connecta sa handlebar. May mga bolts ito at cut na yun. Ayos na. Pero bago nyo ipitan maigi ang inyong mga bolts, kailangan tignan nyo yung tatak at yung nasa gitna kung nakatugma ba siya. Yan, dapat nasa mismong sentro siya. At etong bilog na yan, dapat andito siya. Kaya, yan, okay na. Nasentro na natin, kaya ngayon, hihigpitan na natin ng maigi. Ano ba nga? At nagabit na natin ang ating shifter. Hihigpitan na lang natin ng bolt, pero bago iyon, ikabit na muna natin ang ating handle. Para mas makita natin kung gaano kalayo at yung posisyon ng ating dumili. At tapos na ang ating paglalagay ng manibela at kung ano ang mga uri nito. Don't forget to click the subscribe button, like, share, and the notification below. Sana may natutunan kayo at nagustuhan nyo. Thank you so much, Cyclist and Girlybikers. Hanggang sa muling video. Salamat po. Thank you. They say you're too hyped up, but I think that I love you. Her mama a party girl, she just wants